Okay, live na po tayo. Ay, hindi pala recorded. Recording pala yung isa. Mali na naman. Okay, ayan. O, sige po. Wellness ng bayan depende sa leadership na meron o sa estilo ng leader na meron ang isang bansa o isang bayan. Ito na naman tayo. Ang topic po natin, ang content natin ngayon medyo connected sa politics. Sa nangyayari sa paligid po. Sa nangyayari sa bansa natin at sa bayan. Kahapon, trending na trending yung nangyari sa Senado kay VP Sara at saka kay Senator Risa Ontiveros. Lingid pala sa ating kaalaman, ito pa lang si Senador, itong senadora na to, nanikluhod at nagmakaawa, humingi ng tulong kay Vice President. Yeah. Dahil dalawang beses na siyang natalo sa pagkandidato bilang senador. Ngayon, ayaw na niyang magpangatlong talo, kaya lumapit na siya sa mga Duterte. Nung inilalakad ni Sara Duterte siya doon sa mga, siyempre, tatawag na yan, para, kasi tutulong eh, tatawag na yan sa kung sino-sinong koneksyon. Ayaw siyang tulungan mga taga Davao. Ayaw siya. So, walang nagawa si Sara Duterte. At saka, siguro, part ng naging agreement ni Inday Sara at saka ni Ontiveros, yung pumakandidato si Tatay Digong. Suportahan lang yan. Susuportahan siya. Susuportahan niya yun. Eh, hindi pala niya sinusuportahan. At wala siyang plano. So, sabi ni VP Sara, sumira ka. Disisira din ako. Ang ganda, di ba? Hindi siya tumupad sa usapan. Ganon din si VP Sara. Hindi siya tutupad. Tama, di ba? Siyempre. May usapan kayo eh, hindi ba? Matinong nga usap, diretso. Ngayon, binalikan niya uli si VP Sara, nagmakaawa. Oh. So, ang VP Sara naman, sa kabila nung mga yung pag-uugali na, sige, tinulungan pa rin niya, inilapit niya sa isang congresswoman. Ayaw ng congresswoman. Kaya lang, sa pakiusap at sa... Siguro, yung congresswoman, hindi niya kayang tanggihan si VP Sara. Tinulungan ngayon si Senadora. Nanalo noong 2016. Sabay na nanalo ni Tatay Digong. Ang masakit, nung nanalo siya, siya yung number one kritiko ni Tatay Digong. At ngayon, nung si Sara Duterte naman ay VP, sino ang number one kritiko niya? Yung senadora. Kaya ang tanong ni VP Sara, anong pag-uugali at anong attitude mayroon itong senadora na to? Di ba? Totoo naman. Grabe ha. Hindi natin alam yon. Sabi ko nga, hindi mo alam ano yung nasa likod ng camera. Hindi mo alam kung ano yung ginagawa ng mga crew ng isang pelikula. Hindi mo alam. Hindi mo rin alam kung paanong nililinis ng mga janitor yung opisina nang sa gayon pagdating ng mga empleyado na magtatrabaho ng 8 hours per day. Maayos. Hindi nyo alam pinagdadaanan nila. Hindi nyo alam, hindi natin alam ano yung trato sa kanila nung nakakataas sa kanila. Kasi ano yan eh, mayroong higher in position, may susunod yan, hanggang sa pinakababa. Yung parte-parte sa isang kumpanya, may kanya-kanyang leader yan eh, may kanya-kanyang supervisor. Diba? Hindi natin alam yun, ano yung naging kasunduan. Kasi ang nakikita lang natin, ano na yung ginagawa ngayon, ito na yung resulta. Yung resulta ng pagtulong ni Inday Sara doon kay Senadora Ontiveros.
hindi maganda yung epekto. Kasi sa halip na maging maganda yung pakita ng senadora doon sa pobreng Inday Sara, pinabatikos. Talagang hindi siya humihinto, hindi ba? Kaya siguro napagod na yung BP Sara. Sinabi na niya yung tungkol doon. Ang nagiging katanungan nga eh, tama ba yung naging revelasyon ng Vice President doon sa hearing ng Senado patungkol sa budget ng Vice President para sa 2025? Ang salita ng senadora dapat daw hindi sinasali. Eh, bakit hindi isasali yung kwentong maganda? Para makita na itong Vice Presidente na nagtatrabaho ng buong katapatan, hindi man siyang perpekto, hindi tayo perpekto eh. Eh, bakit sa kabila nung susuportahan mo yung mga proyekto na maganda na ginagawa niya, pinipilit niya ngayong tanggalin yon dahil sinasabi niya may imitations, may pagkakawangki doon sa meron na. O, ay di nabulat-lat ang lahat. Sino nakakahiya doon sa sitwasyon na yon? Diba? Ito pa. Dahil ang BP Sara, mahal na mahal niya ang taong bayan, lalo ang mga bata. Kasi nga, naging DepEd Secretary siya, nakita niya yung pagkukulang. Yung dapat ay ma-inculcate, diba? Gumawa siya ng libro. Diba? Ang tawag niya, aking kaibigan. O diba? Kaibigan ba? Basta about friendship. Binabatikos yun ngayon. Ngayon, isa sa nagiging salita doon, meron daw pinagkuhanan ang Inday Sara na mga ideya tungkol doon sa librong ginawa niya. Ang tawag nila plagiarism. Tinignan ko yung meaning, di ba? Parang theft yung plagiarism eh, pag nanakaw. Kumbaga naman sa ano, kidnapping, kinuha mo, di ba? Ang sagwa, di ba? Gumagawa ng maganda yung tao. Bakit hindi mo makita yung ganda, di ba? Bakit pinipilit yung tingnan yung kasiraan, eh wala ngang makita pa, di ba? Hindi ba pwede na yung sabi nga ni Grace po, tingnan muna natin yung laman, hindi ba? Bago natin pag-usapan, di ba? Ganun, di ba? Tingnan mo muna yung sinasabi mong pangit na laman ng libro. Diba? Bago mo husgahan. Kasi ang totoo nun, doon sa libro na yon, pag kumalat yon eh milyon eh. 10 million ba? Copies? Parang ganun. Ganun, milyon ang pinag-uusapan eh. Na kopya, nakakalat sa mga estudyante. Grade 1 man o kung ano mang antas nandun siya. Per level eh, no? Ngayon, ang kino-question nila, ang author, si BP Inday, natural. Lilitaw doon yung pangalan, eh mag-i-election. Yun daw ay ginagamit para sa blabla. Yeah? Ang sagwa, ano? O, ay di bali taktakan pa. Ang init-init sa Senado. Kung titignan natin, magandang makakita nang mainit na talakayan, lalo kung nakikita mo o nararamdaman mo na yung mga taong involved dito ay mayroong kinalaman sa'yo. Sino si BP Sara? Sino yung senadora? Di ba? Sila yung nagpapatakbo, nagpapalakad. Sila yung mga parte ng politika na kung saan nakadepend ang mamamayang Pilipino. Dito sa Amerika, grabe politika. Bakit? Eh, itong Amerika, ito yung pagka naging presidente ka ng Amerika, ikaw yung pinaka-powerful na presidente sa buong mundo. Diba? Kaya dito, talaga naman, makikita mo. Dito nga, eh, sa facility mo ito eh. Pag naglalakad ako sa baba, yung kinukuha ko yung pagkain, tinatanong ako, who do you vote? Oh, tatakot ako. Ganon dito, derechahan.
Hindi ka makakakita dito ng ligoy-ligoy. Kaya natuto ko maging strict na akong magsalita. Medyo strict, strict talaga. Pero hindi po ako masama. Nagkarugtong, ano? Diretso, nadagdagan yung pagiging straight ko. Pagiging straightforward sa pagsasalita. Pag mali talaga, wag. Pagkatama, then, tatagan mo na, hindi ba? Yung pagiging duwag ko, bilang na doble, na triple. Baka 10 times 5, more than 10 times. Bakit? Takot ako sa batas dito sa Amerika. Nakakatakot. Nakakatakot. Bakit? Sasabihin mo, may text ka? Nakukot-kot yun. Sasabihin mo, nasan ka? Pag meron kang something, kaya ka nilang i-trace. Tapos yung pangalan mo, i-type lang nila. Lilitaw lahat ng information tungkol sa'yo. Kahit yung nakaraan pa, kaya nakakatakot. Kaya nga sabi ko, dito sa Amerika, kailangan mong ingatan hanggang sa maliit na detalye ng buhay mo. Kasi nakapakat na yun sa'yo. Sa Philippines, hindi ko alam, pero Pilipino ko, di ba? Paano ba natitrace ang pagkatao na isang tao sa Philippines? Paano kung wala palang mga record talaga na you exist, nag-exist ka? Pero yung mga infos, yung mga information tungkol sa'yo, parang nasaan, di ba? Dito, isinilang mo palang yung bata. Meron na siyang information. Meron na siyang mga dokumento. Sa Philippines, ano ba yung nagiging dokumento natin? Birth certificate, di ba? Tapos kapag ka nag-employ ka, yun yung start yata para magkakaroon ka ng mga dokumento, pero dito po hindi. Ang galing, di ba? Kaya nga sabi ko nga, nakakatakot, di ba? Ay, takot na takot ako. Sa totoo lang. Takot na takot ako. Yung pagiging duwag ko, lumaki na lumaki. Duwag na ako sa Philippines. Duwag na duwag pa ako ngayon. Nagiging matapang lang ako. Nagiging matatag lang ako. Pag alam kong tama yung ginawa ko. Pag alam kong wala akong maling ginawa. Pero pag kayong nagkamali ako, kumukot-kot sa isip ko yun. Ako, mali yung nagawa ko. Paano ba yun? Baka magalit. Baka ganito. Diba? So, yun, no? Anong leadership meron yung senadora na to? Kasi, tatlong ano tayo ng government, eh, no? Yung executive, yung judiciary, at saka yung legislative. Yung legislative, sila gumagawa ng batas. Ang sama ng ugali mo. Wala kang utang na loob, hindi ba? Ang kapal mo. Tapos, ikaw pala'y tagagawa ng batas. Pero ikaw mismo, yung napakasimpleng dapat ipatupad, yung pagtanaw ng utang na loob, hindi mo man siya yung suyuin, hindi mo man lang siya yung, kahit hindi mo na siya, nga siya ano hindi, yung ipromote, huwag mo na lang siraan. Kasi laki ng utang na loob mo, bakit ka senadora, hindi ba? Dahil pala sa kanya, pero walang nakakaalam nun. Kasi pinuntahan niya si BP Inday doon sa law office niya sa Davao. Tahimik, di ba? Sino lang ang nakakaalam? Yung nandun lang sa law office. O eh ngayon, ibinulgar. Di ba? Kabig siya ngayon. Nakakahiya. O eto pa. May magkapatid. Tinulungan din niya. Nagmamakaawa din sa kanya. Nagmamakaawa. O asan siya ngayon? Si BP Sara. Tinutulig sa, di ba? To the point, nadamay na pati yung anak at asawa. Kaya siya nagalit eh. Anong leadership mayroon kayo? Ang leadership nyo, kayo, hindi tayo, Pilipino ako eh. Anong leadership mayroon ang bansa natin? Merong dalawa. Yung sinasabi nilang pro at opposition. Dati yung mga opposition eh, sila yung bumabatiko sa administrasyon, hindi ba? Tapos nawala yung opposition na bumabatiko sa administrasyon. Tapos they created another
parang partido, di ba? Ano yung partido? Yung partido ng administrasyon at saka yung partido ngayon ng Duterte. Diretsahan, diretsahan, di ba? Kinreate nila yung partido ng Duterte. Masasama ang Duterte, walang hiya ang Duterte, di ba? Kaya nga, sino na ngayon ang oposisyon? Si BP Inday, ang mga Duterte. Tapos, yung progo, yung mga ano, yung administrasyon. Na kung titingnan mo, ano yung kasamaan na ginawa ng mga Duterte? Meron ba? Balikan natin, ano yung kabutihang ginawa? O, ibalik natin doon sa senadora. Huwag na tayong bumanggit ng ano yung nagawa niya sa bayan. Kung hindi, ano yung nagawa sa kanya ni BP Sara para maluklok siya sa posisyon niya? Diba? O, isa siya sa miyembro ng legislative, gumagawa ng batas. Tanong, sa paggawa mo ng batas, siyempre, magkakaroon niya ng mga yung pag-uusap, di ba? Sasalain, babatikusin, yung kukontrahin, tapos aayunan, hindi ba? Doon sa hearing ng budget, halos lahat agree. Kasi ang ganda ng performance ng BP. Pero siya yung bukod tanging hindi. O tapos, nagkaroon na nga ng revelation na one day in your life, Senadora, wala nang tumutulong sa'yo, dalawang beses ka nang natalo, ayaw mo nang magpangatlo. Sino nagsalba sa'yo? Yung binabatikos mong Duterte. Okay na sana, binatikos niya yung tatay, yung mga kapatid. E ngayon, sino binabatikos niya? Yung taong tumulong sa kanya na kung bakit siya naluklok bilang senadora. Di ba? Nakakalungkot lang. Bakit ko sinasabi to? Bakit ito yung topic ko? Kasi po, yung wellness, yung kagandahan, yung kagalingan, yung pagiging matiwasay at maunlad ng iyong bayan, depende yun sa leadership. Depende yun sa kung sino yung tagapanguna na iniluklok ninyo. Di ba? Pangit ang bayan mo. Oh, sino tutumbukin doon ng mga detractors, yung mga pumupuri o pumupula? Yung pinakamataas ang posisyon, di ba? Nung umalis ako sa bayan ko, sa Bungabong Nueva Ecija, hindi pa siya maganda. Nung nasunugan ako. Nung after ko masunugan, nung pupunta na ako ng Amerika. Pero pabalik-balik na ako doon. Eh kaya nga nangyari sa akin yung wala akong matulugan eh. Pinuntahan ko yung hipag ko eh. Ate, pwede ba akong makitulog dito? Ano salita? May lakad kami. O eh, hindi, di ba ayaw? Hindi ako pinatulog doon. O eh, maano ako? Makulit din ako. Sabi ko doon sa yung tumanggap sa akin na pumayag na makitulog ako sa kanila. Ateng, silipin nga natin yung hipag ko kung talagang umalis. Hindi umalis! Nandun lang sila! Diba? And now you're defending yourself. Bakit ko sinasabi? Kasi nga, you're destroying my life. Dinidepensa ko lang yung sarili ko. Ipinabawan kong mag-isa yung pagkatao ko. Nasabi nyo nga, only God can help sa sitwasyon ko. Diba? Yung pagbangon po ng isang tao, hindi naman sila ibang tao magbabangon eh. Siya mismo. Tignan niyo yung ginawa ni Vice President Sara. Diba? Hindi siya nagligoy-ligoy. Tahimik siyang nagmamasid sa nangyayari sa gobyerno. Pero, nung tinatch na yung personal niyang buhay, yung nanay niya, yung asawa niya, at yung mga anak niya, ano ginawa? Eto na. Naglabas na ng hinain. Nagsalita na ang BP Sara. Nagkaroon na siya ng mga revelasyon na kinaiinis ng mga taong involved. Same scenario sa mga katulad ko. Pumapasok na naman ako sa... Napapalaki ko sinisingit. Why? Kasi po, hindi ako, sabi ko nga sa inyo, hindi ako magsasalita dito. Kakatiilong ko. Na hindi naman connected. Diba?
Kasi ang mangyayari niyan, nagbabalik yung mukha ko, ang mangyayari niyan, nagkikreate lang ako para magkaroon ng content. Sa halip na nagsasabi ako ng totoo, di ba? Dalawa lang po yan eh. Yung mga nagbablogs, yung mga nagbibideo, yung mga nagbabalita, dalawa lang yan. Isang nagsasabi ng totoo at isang sinungaling. Saan ka ba? Saan ka? Si BP Inday? Sa tingin niyo nagsisinungaling? Palagay ko hindi. Ang tapang nga niyang nagsasalita eh. May mga example siya eh. Diba? Babanatan siya, sasagot siya. Pero bago siya bumitaw doon sa sagot niya o bago niya ibigay yung sagot niya, nagsasite siya ng istorya. Ano ang sandata ni BP Inday? Ang daming guwa, ang daming niyang security, ang daming bantay niyan, 300 mahigit, di ba? Ano sandata niya? Bilang tao, yung kanyang bibig at yung kanyang damdamin, bilang nanay. Nanay siya ng bansa, pangalawang nanay, pangalawang magulang. Pero sa personal niyang buhay, nanay siya, asawa siya, anak. Kung pinaproteksyonan niya yung mga tao ng Pilipinas, lalo yung pamilya. Sabi ko nga sa inyo, ang tao po na makatao, makabayan, makamagulang din yan, makaanak din yan. Huwag kayong liliko doon. Totoo yun, hindi ba? Nung nag-alsa siya, nung pinakialaman lang, yung video pa lang yun, picture pa lang yun, nakita nyo na igalit niya, di ba? Pero marami nang ginawa sa kanya, pinalampas niya. Pero this time, anak na eh, pamilya na involved eh. Galawin nyo na nga raw si Pangulong Duterte, yung mga kapatid, galawin nyo na. Pero wag ang nanay niya, wag ang asawa at wag ang anak. Ay, ginalaw nyo. O, babalik ko na may sarili ko. Sisingit ko siyempre yung sarili ko. Ako po. Hindi ako nagsasalita nung ako lang tinitira, ako lang binabatikos. Pero, nung nakarating ako dito sa Amerika, yung mga anak ko na ang ginugulo ng kapatid ko, at saka nung kung sino-sino, eto na ako sa social media. Nagpapakatotoong totoo. Naglalahad. Ano yung sama ng loob ng isang nanay? Bakit kami? Wala kaming kasalanan sa inyo. Bakit si BP Sara, senador? Tinulungan ka oh. O ako, kapatid ko, tinulungan kita. Nung nagkaroon ng problema kang malaking-malaki, nasusugurin ka ng maraming magulang o maraming pamilya nung naaksidente na sasakyan ng nanay natin. Sino sumaklolo sa iyo? Wala. Ako lang. Diba? Yung mga pangangailangan mo, mga simple, sino sumasaklolo sa iyo? Si Ate Jen. Hindi, ngayon lang ako magsasalita. Hindi po tinutuntun ko yung tulong ko sa kapatid ko. Kung hindi pinamumukha ko sa kanya ngayon, eh pamukhaan eh. Natutuwa ako sa ginawa ni BP Sara, di ba? Pamukhaan na pala ngayon. Kailangan sabihin mo na dito sa social media kung gaano kawawalang yaya yung mga tao na tinulungan, di ba? Simpleng-simple. Si BP Sara, sinabi niya, itong senadora na to, talunan, pero dahil sakit, di ba? Totoo yun. O, yung magkapatid na nakaposisyon ngayon sa pinakamataas na pwesto, tinulungan niya, nagmakaawa sa kanya, pero ano ginagawa sa kanya? Sinisira niya. O, ganun din ako, yung kapatid ko, nakaposisyon. Di ba? Noon, buti nga ngayon, hindi na siya nakaposisyon. Kung puposisyon ka ulit, kapatid ko, sorry. Kasi, naging halima ko. Di ba? Ito po ako. Kaya ako, bilib po ako kay BP Sara. Tahimik siya. Nung siya pala nga binibira, ako din po tahimik ako noon. Pero, nung anak na, ibang usapan na. Ako nga, walang kasalanan eh. Si BP Sara din, walang kasalanan. Ang naging kasalanan ni Vice President Sara Duterte, tinulungan kang manalo. Nung nanalo ka, sinuwag mo. Diba? Kung yung ibang tao po, natutulungan ko, how much more yung kadugo ko? Diba? Hey, bungabon na iba'y siha. Ito po ako. Kailan kayo lumapit sa akin na hindi ko kayo pinagbigyan? Kailan nyo sinabing, doktora, wala akong pambayad, pero nabunutan na kita ng ngipin?
Bago kita gamutin, hindi ko tinanong, Lola, ateng nanay, may pambayad ka ba sa akin? Gagamutin kita? Ginagamot ko ng pantay. Pagkatapos ng gamutan, doktora, nagtitinda lang po ako ng isda. Hindi ko to sinasabi para ako eh, kaawaan nyo o bumilib kayo. Sinasabi ko to kasi totoo to. Kung sila na pagbibigyan ko, hindi ko kaano-ano. Kadugo ko pa ang hindi ko tulungan. Pero sino nag-damage sa akin? Kadugo ko. Unang-una. Sumunod na yung mga kumpare, sumunod na yung mga kaibigan, mga bla-bla. Diba? Si BP Sara, best friend niya. Best friend nga ba niya yung nanalong ano? Parang oo yata. Ito, si Senadora. Kaibigan ba niya yung Senadora na tinulungan niya? Na walang ginawa ko, di alipustain si Sara? Parang hindi. Sabi nga niya, politika lang yan. Di ba? Ako po, na politika. Di ba? Hindi niyo alam, hindi natin alam, ano yung nagawang maganda ng isang tao sa ibang tao. Kasi, ano yung way mo para malaman ng mga tao na hindi ka masama? Kasi masama ka eh, di ba, sa kwento ng iba. Wala pong social media nun. Ang meron nun, mainstream media. Meron ng Facebook nun, meron ng YouTube nun, meron ng kung ano-ano. Pero, hindi ganito ka-open. Hindi ganito katotoo. Hindi ganito katapat. Hindi ganito ka-anis. Diba? Hindi ganito ka-brutal. Sa social media na mas ginagamit ngayon kesa sa mainstream media, grabe siraan. Grabe batikosan. Ako po, hindi ako bumabatikos. Hindi ako bumabatikos. Nagre-react. Iba po kasi yung bumabatikos sa nagre-react. Hindi ko rin binabatikos yung kapatid ko. At saka yung mga kakampi niyang mga politiko at mga kung sino-sino. Nagre-react ako. Dahil, nanay ako. Wala akong magagawa kung hindi magsalita dito. Mag-abang. Sabi nila, hanggang kailan ka magbablog, magbibideo? Oh, hanggang hindi ako pinatitigil ni Facebook at ni YouTube. Hanggang hindi ako winawarningan na hoy, tumigil ka na. Titigil ka in 10 days. Titigil ka in 1 month. Hanggang hindi ganun. Kaya nga iniingatan ko na bigyan ako ng ganong utos. Di ba? Pero nakakatuwa. Alam niyo po ba? Magyayabang akong nag-notify na naman sa akin si Facebook. Sabi niya, for ako daw, laging conversation starter. Hindi daw ako bumibitaw. Hindi ko bibitawan yun. Binigay mo na sa akin yung Facebook. Di ba? The more awards, the more napapuri, the more recognitions na meron ka, binibigay, pagbutihin mo pa. Kasi, huwag mo sasayangin yung pagkakataon na meron ka, di ba? Yung senadora, tinulungan ka. You push Zara. Pinush nyo siya para magsalita ng ganyan. Para magkaroon ng matinding revelasyon na kukot-kot ngayon at magiging multo nyo, di ba? Oh, babaero ka. Iniwan mo yung pamilya mo. Eh, yung asawa mo. Naghahanap ng saklolo. Walang sumaklolo. Yung social media lang. O, edi na-broadcast. Di ba? Tapos, masamang-masama yung asawa ngayon na nagsasalita sa social media. Salita ng mga angkan. Ay, kawalang yan talaga ng asawa mo. Buti iniwan mo. Di ba? Pero, alam ba nila yung reasons? Ko? Bakit ako nandito sa social media? At alam din ba nila yung reasons ni BP Sara? Bakit siya nagsasalita ngayon? Ang alam lang natin, may video. Ang alam lang natin, may picture. Pero hindi natin alam na minsan pala,
Nung gipit na gipit na yung senadora, humingi sa kanya ng saklolo, nagmakaawa. Naawa? Kaya minsan masamay naaawa. Napapahamak, di ba? O tapos, yung mataas ang posisyon na magkapatid, nagmakaawa. Naawa? Hindi pinakinggan nung Vice President Inday Sara yung sinasabi ni Tatay Digong tungkol doon sa mga taong tinutulungan niya. Sabi ko nga, kung yung nanay ko naging makulit lang noon, pinigilit ako, anak, magiging maganda buhay mo dito, ito na lang, kahit mas matanda sa'yo, ganun eh. Di ba, ano? Hindi ako nakinig. Kaya ito ko. Ganun lang ni si BP Sara. Hindi siya nakinig sa tatay niya. Sinasabihan siya. Hindi pala, hindi siya sinasabihan. Eh kasi, sabi nga ni Tatay Digong, beware with that woman. Nakakatakot, ano? Mag-ingat doon sa babae na yan. Yeah? Atak niyo. Matatag siyang magsalita. Kitang-kita. Tapos pag nagsasalita, nanggagaling sa heart. Wala siyang ano? Wala siyang kodigo. Wala. Meron lang siya mga binabasa. Pagka yung tungkol naman sa mga laman ng dokumento na importante sa bansa. Pero yung personal, nagsasalita siya. Yung tungkol sa kanya. Walang kodigo. Yung iba may kodigo kahit personal ng buhay ang sinasabi. Makikita mo yung sinseridad. Yung sinseridad ng isang tao, makikita mo kung paano siya kumilos, kung paano siya magsalita, kung paano siya mag-deliver ng words. Ikot-ikot mo, ulit-ulitin mo, makikita mo yung likha. O hindi ba? Merong testigo silang kinuha laban sa asawa ni BP Sara at saka doon sa kapatid, di ba? Nagakanda bulol-bulol na, di ba? Pero din ulit testigo, yung whistleblower na si Cathy Binag tungkol doon sa pulburan issue. Tapos meron silang kinuha na kumukontra ngayon doon sa sinasabi nung Cathy Binag na 10 years na nagsama sila ng congressman. Ito naman ang akin doon. Paano mo pasusubalian o pasisinungalingan yung 10 taong pagsasama? Paano mo babawalin yung pagmamahala na nalikha nila? Yung mga asawa na bumabalik sa tunay ng pamilya? Ano sa loobin ng lalaki? Ano sa loobin ng babae, yung legal wife? At ano sa loobin ng kabit? Diba? Meron bang honesty pa doon? May katapatan pa doon? Wala na. Yung family na na-break, iniwan ng lalaki yung asawa, sumama sa ibang babae, alam niyo po, ang tingin ko doon, kung yung lalaki babalik sa pamilya, pagdating ng panahon, kumpleto pa ba siya sa pagmamahal niya doon sa legal wife? Hindi na. Divided na yun. Ang question ko doon, ano yung mas matimbang sa'yo ngayon? Yung binalikan mong legal wife o yung kabit mo na iniwan mo man pero dahil may pinagsamahan na kayo at siya yung last mong minahal. Existing pa rin yan. Do you think iiwan niya na entoto? No. Hindi mo alam, nakikita yan. Nanulsul na naman ako. Nagpapakatotoo lang ako. Ang dami ko na nakitang senaryong ganyan. Lihim sila nakikita. O di kaya payag ng legal wife. Sige, puntahan mo. May oras ka doon. Ayoko yun. Ayoko yun. Ayoko yun. Ito ako sa senaryo ko. Diba? Yung tatay ng mga anak ko, may iba na. May anak na. Oh, nangangarap ba ako na babalik siya? Hindi. Nangangarap ba ako na mabubuo na? I don't know. God's time. Pero bakit di ako nag-aasawa o nagbo-boyfriend? Sabi nila hindi daw ako makamove on. Nakamove on na po ako. Ang ayokong i-move on, yung kwento ko. Yung buhay ko. Gusto ko alam nyo. Kasi hindi nyo po alam yung hirap na dinanas ko sa kanila. Kung paano nilang binabato yung bahay ko, ginugulo ako, sinusugod ako ng mga nanay. Na wala akong kaalam-alam, di ba?
Ang tagal-tagal ko nagdusa. Sa kabila ng pagdurusa ko, pinagdusang-dusa pa ako ng mga kusino-sino. Kapatid mo, kadugo mo, hindi naniniwala sa'yo na nagdudusa ka. Di ba? Sakit, di ba? Ito ko ngayon. Nakamubon na po ako. Pero, hindi ko kayang basta bitawan yung istorya ng buhay ko. Parang ganun kay Bibi Sara. Tinatch nyo yung sensitive part sa puso niya. Ngayon, nagsasalita na rin siya. Ikaw, ano dinadanas mo? Ano dinanas mo? Patuloy mo bang itatago yung totoo? Kikimkimin mo, kaya ka may sakit na high blood. Kaya ka diabetic, stress ka, depressed ka. Kaya mataas ang cholesterol mo, kain ka ng kain kasi stress eater ka. Pinupush kita ngayon. Use your platform. Mangarap kang kumita rin. Gawa ka ng page. Use your platform. Nagre-reels ka. Gawa. Yeah. Malay mo, message ka rin ni Meta. If you wanted to receive your earnings, submit the following. Eh, hindi mo naman pupuntahan si Meta. Hindi mo mapupuntahan yun. Magta-type ka lang, magkiklik ka lang, di ba? Pinupush ko kayo. Bakit? Because ako, I am enjoying my life now. Okay ako. Okay po ako. Tuwang-tuwa ako doon sa mga nagsasabi at nagpapayo sa akin. Tuwang-tuwa po ako sa inyo. Sabi ko nga, kayo, yung extended family ko. Saan ka nakakita? Una ko kayong kinakausap. Una ko kayong hinahanap sa umaga bago yung mga anak ko. Alam nila yon, anak, secondary na lang kayo. Una yung mga babes ko, di ba? Kasi meron silang time at meron akong time. I cannot do this vlogging, filming in front of my pasyente. Kung minsan, habang kumakain ako, nakakasingit ako mag-live, mag-vlog. Kasi ang sinasabi ko sa kanya, I am talking to my friends. Kayo yun. Diba? Sometimes sabi ko, I am talking to my family. Kayo pa rin yun. Yung time ko for my children, any time of the day, any time of the night. Pero yung time ko for you, kailangan lagi ito. Kailangan consistent. Bakit? Kasi hinahanap ko kayo. Ano yung availability ninyo? Sana tama sa availability ko. Diba? Diba? Yung gusto mong gawin, gagawan mo ng paraan. Gusto mong makinig, pero sabi mo busy ka. Diba? O. Pero gusto mong makinig, pero busy ka. Diba? Ganun lang yun eh. Gagawan mo ng paraan kasi gusto mo. Pag ayaw mo, gagawan mo rin yon ng dahilan, ng excuses. Diba? Ano yung sense ng sinasabi ng isang tao? Meron ba? Pag may sense, pakinggan mo. Pagka wala, lipat. Diba? Pag may napapala ka sa isang bagay, kung sige, tuloy mo. Ano ba yun? Ang daming words na gustong lumabas sa bibig ko pero hindi ko mailabas. Kasi hindi ko maalalang masyado. I'm old. Malapit na akong mag-senior. Kaya, yung wellness, yung kagandahan ng isang grupo, yung pamilya, grupo yan. Grupo yan. Yung wellness ng isang, ano ba'y tawag doon? Yung isang lugar, isang bayan, isang bansa. Bumabase sa husay, sa galing na ginagawa at hinahandog ng tagapanguna, ng leader. Pag ang leader mo palpak ka, look at the Dutertes, 2016. Diba? 6 years. Ang ganda ng takbo ng Pilipinas after the Dutertes.
I am asking you, ano meron ngayon ang Pilipinas? Ayoko magsalita. Siguro ayaw nyo rin sa sarili na lang natin. Diba? And now, nagkakaroon ng konting hope yung iba, like me. Dahil meron pa tayong mga anak ng Duterte. Diba? Ito, pababayaan mo bang mga ibabaw yung hindi maganda? Hahayaan mo ba silang magwagi? Samantalang, kung hindi dahil sa Inday Sara, wala ka sa pwesto mo na yan. Lahat kayo. Merong nasalit, pero mga ilan-ilan lang. Pero halos lahat sila dumaan sa endorsement ni Vice President Sara Duterte at Tatay Digo. Ngayon, sila yung nalulunod. Sila yung ginigipit. Nasaan ka, kabayan ko? Nasaan yung pagmamahal mo doon sa mga tao na kinakitaan mo ng ibang klaseng pagmamahal para sa bayan mo, para sa bansa mo? Isa ako doon sa magpapatunay. Dahil nung gipit na ako na wala na kaming makaing mag-iina, tinulungan niya ako para kausapin yung malaking bangko na pinagtatrabahuhan ng tatay ng mga anak ko. Sinulatan ng abogado ng Malacanang dahil dumaing ako kay Tatay Digong. Kaya kahit ano sabihin ng iba tungkol sa Duterte, hindi nyo mababago yung pagtingin ko. Eh ngayon nga, lunod na lunod ako eh. Buti na lang may Facebook, may YouTube, diba? Ano lang yun? Sino pa yung sumagip sa amin nung kami ay malapit ng mamatay? Nasiraan kami ng sasakyan. Yung nasa gitna kami ng kalsada. Tinawagan ng mga anak ko yung tatay, hindi sumaklolo, yung mga tiyahin, yung mga kusino-sino. Ano salita ng mga anak ko? Mami, isa na lang ang pag-asa natin. Dire-diretso sila. Oo nga, mami, kanong isa? Si Mayor Ricardo Padilla. Yeah. Para siyang si Tatay Digong. Wala na akong natakbuhan. Wala nang tumutulong sa akin. Diba? Pero isang tawag ko lang kay Tatay Digong. Doon sa 8888. Ganun din. Nung gabi na yun, isang maling halibas ng isasakyan, tumbok kami mag-iina. Nasa gitna kami ng kalsada. Sabi nila, Mami, tawagan mo na. Tinawagan ko si Mayor Ricardo Padilla. Dalawang ring lang yata eh. Tapos sinagot niya, hello, Mayor, si Jeng po ito. Bakit? O ganun po. Ano? Alang ligoy. Sige, Jeng. Darating ang saklolo. Ba? Diba? Tapos gagalit kayo, bakit ako Padilla? Bakit pinopromote ko si Mayor Ricardo Padilla? Kung hindi niya kami sinagip, buong pamilya ko, patay kami. Nagsasaya si, marahil, nagsasaya ngayon yung kabets. O diba? Pero masaya pa rin naman siya, eh, di ba? Nasa kanya na itatay ng mga anak ko, di ba? Stay food. Tsaka lang. Diba? Ito ko. Sige po. Lumalalim na. Bumabalik na ako doon sa kabits. Huwag po kayong magagalit pag nababanggit ko siya. Kasi yung lugar mo, ang ganda-ganda. Bakit ganun? No? Kaya palang pagandahin yung pwesto ng babae. Bakit hindi ganawa? Diba? Sa iba. Diba? Hindi siguro deserving. Hindi ko deserve. Diba? Yun lang yun. Mga questions, kailangan ng answers. Mga hinaing, kailangan ilabas. Kasi pag naipon, nagkakasakit. Happy to announce po.
Healthy po ako. Ang sakit ko na lang talaga nararamdaman. Kumikirot yung sikmura ako kasi kuminsan, pag busy ako sa trabaho, nakakalimutan kong kumain. At saka siguro dahil nagkasakit ako ng kung ano-ano noon, yung mga epekto ng mga gamot, gumaling yung sakit ko, pero yung epekto sa sikmura ko nung lakas ng mga gamot na iniinom ko, meron akong problema sa sikmura ngayon. Sana hindi naman cancer. Ganun lang yun. Merong pros and cons ang ginagawa mo. Merong good effects, merong bad effects. Kung paano mo i-handle yun, nasa sayo yun. Iiwanan ko kayo ng tanong. Kabayan ko, mahal mo ba yung bansa mo? Sino ngayon ang pipiliin mong endorser? Kasi may endorsement yan, i-endorse ni Blabla, si ganito, para iboto mo, i-endorse. Sino ngayon ang pipiliin mo sa mga i-endorse ng mga tao? At paano mo titignan yung endorser? Dapat po tinitignan natin sino yung nag-i-endorse at sino yung ini-endorse, di ba? Sino yung inilalapit sa inyo para iboto at sino yung nagsasabing iboto mo to? Dapat ganun. Kasi yung ganda ng magiging palakad sa bayan mo, sa bansa mo, yun yung ganda na meron yung isang tao. Uulitin ko po, proud na proud ako kay Mayor General Ricardo Padilla. Hindi ko siya kilala. Nakipagkilala lang ako. Diba? Sabi ko nga sa inyo, taga-Bungabong, hindi ko nga kilala. Pasensya na po. Kumisan nga, ikaharap kita, pasyente pala kita. Tapos nakita tayo sa isang lugar, sasabihin po, doktora, pasyente niyo po ako. Ikaw nung ba, pasensya na ating. Kasi sa dami niyo ka ako, ang dami kasi. Diba? Pag mabuti kang tao, hindi nasisiyahan yung kapwa-tao mo. Sinisira ka nila dahil ayaw nila yun. Diba? Sige po, ito si caregiver nana. Gumulo ba isip nyo? Sana hindi. Gusto ko malinaw. Nalilinawan kasi ako. Sana malinawan ka rin. Paano ko ginagamit ang platform na to? Para ipagtanggol ko yung sarili ko. Dahil only God can help. God bless sa ating lahat. Huwag niyong kalilimutan. Loves ko kayo. Hinahanap ko kayo araw-araw. Hinihintay ko yung pagdating ng oras na to na magsasalita ako dito at may manunood. Kung wala man, alam ko, pagkatapos nito, yung replay na lang o recording, okay na kayo. Okay na ako doon. Pag tinignan ko yung views, at least naka 100 ako. Diba? Mababaw lang ako eh. Diba? Sige po. Ingat kayo. Ito lang ako.